Hala ka, tsaka na dyan mo na kung ginaingon ba? Mo dyan akong ginaingon, guys! Utag maklos ang ABS-CBN no? Nga Maris, nakapunta naman siguro kag kwarta no, yan sama niya, nakapuyo no, ay nag-ulig dabaw bayot mo, ipakagdabaw day, ay nag-ulig dabaw bayot! Tuga-tuga kag bas bayot niya, muri-uli kag dabaw, dili na pwede bayot, ha? Nakapamiti ha? Nga kanibong ubang tao, mga kuan kaayo no, kanang mingon-ingon na ano daw ikuan ang ABS-CBN, kay maloy daw sila sa artista. Hoy, pag mata mo mga tao, maloy mo artista, pag una-una sa siguro mo ato ang sarili no, wala may tigikaon ganyan, maloy mo artista na masagan pag naipundar sa tuwa, pag puyo mo ay dapat i-close ang ABS-CBN, kay pataka sa news, mga piki, pataka sa gabi. May pan nila no, may pag ako ng ABS-CBN no, mga sila taga-Davao na to, maghimok artista, may pag kami ang mag-artista, kay mabibo pa ng ABS-CBN, pero may tiba naman ako ang ratings, si Maris, kasi man si Maris, ay pataka ang MMK, boring king MMK bayot, brand out, close ang ABS-CBN, susi nga, labad ki sa ulo, dahil ang kay mga tikasan bayot, ang kay mga patik-atik, ang kay mga scammer, ay naku, ma-stress ng ABS-CBN niya, pero yung tao, hala, mag-close ang ABS-CBN, daghanda ka nagtrabaho dala ang mga artista ko, mga idol, sa mga buang mo, yung artista na idol, na anay business, day, kita ani, bago mo mag-una-unag artista, una sa iyong sarili no, panigabuhin sa tagtarong no, dili yung atong artista, atong idol, mga buang mo, nangusap, na-stress ako niya, na buang, ipadayon ninyo ang ABS-CBN tungkol sa yung mga idol, sa yung idol na artista niya na, nausap, paningkamot sa dyan mag-inyo ha, bago mo mag-idol ma, para makakauntan mo, para makakauntan, dili kasi unahan yung idol, ang yung idol, madato niya, kita ani sila, supporta sila, kita ani sila, supporta niya mo, kaya ang kita, pobre kitang tako, wala, gyapon, just gyapon, ipaklose no, para dami-dami tantan, para makakaon sa mga